Full force ng MMDA Task Force Special Operations para sa nalalapit na pagsasara ng Tandang Sora intersection. Inilalatag na rin ang mga alternate route para sa mga motorista. Narito ang report. Maagang sinimula ng Metro Manila Development Authority Task Force Special Operations ang pag-deploy ng kanilang mga tauhan para sa rerouting na ipatutupad kapag isinara na ang Tandang Sora intersection sa March 2. Nasa Tandang Sora at Congressional ang Task Force Alpha habang ang Task Force Bravo naman nasa Luzon Avenue. Magiging maagap din daw ang MMDA para maging maayos ang magiging rerouting. Magde-deploy naman ho tayo ng mga traffic personnel ho natin na aabot ho sa mayigit 150. May mga signages din ho. Sa clearing operations kanina sa lugar, may mga nabaklasan ng bubong sa bangketa ng talipapa sa Luzon Avenue. Sabi ko nga sa mga kasamaan natin, tulong-tulong na lang tayo para matanggal natin sa bangketa. Maluwag sa kalooban nyo yung ginawa namin. Mas maganda to kasi malinis, maging maluwang at saka isa pa naging maayos. Correct nga kasi wala lumadaanan Lahat dito dumadaan sa kalsada. Tama. Kasi medyo masama loob kasi sir. Kasi siyempre hanap buhay namin ito. Hindi naman po na-advise na tanggalin lahat ng bubong Kasi ang unang sabi nila itaas lang, 10 feet. Ngayon nagtataka kami ba tinatanggal nila ngayon. Marami ring nadat ng vendor na binigyan ng deadline para mag-self-relocate. Sabi ng MMDA, disiplina ang kailangan dahil dalawang taong mas lalong sisikip ang kalsada sa pagtatayo ng MRT Tandang Sora Station. Magiging limitado ro kasi ang mga gagawing alternate route dahil hindi kayang i-absorb ng barangay roads sa Tandang Sora ang mga motorista ng Commonwealth. Pero mainit pa rin ang ulo ng ilan. Pero gagawin naman daw ng MMDA ang lahat ng kanilang makakaya.